Hi guys! Welcome to GLICERIA'S YouTube channel. Ngayon, ang lulutuin natin, beef rib finger with radish. Ang ingredients natin, 4 cloves of garlic, rock sugar, radish, spring onion, ginger slice, and beef rib finger. I-blanch natin muna siya with hot water and then wash with running water. Tsaka kitchen wine, sugar paste, 1 tablespoon each. Yan lang siya guys. Ngayon, magpa-fry tayo. Konti lang ang oil natin dyan dahil ayaw nila ng oily. Pero sa inyo guys, pwede nyong lagyan ng oil, 1 tablespoon siya. Medyo fatty kasi yung tinanggal ko pa yung iba na fats. 1 tablespoon of kitchen wine. Stir. Guys, pasensya na medyo magkarabaw English tayo dahil may mga subscriber tayo na hindi Pinoy. Kaya pilitin natin. 1 tablespoon of sugar paste. Rock sugar or 1 tablespoon of brown sugar, guys. Ginamit ko rock sugar. Then, ganyan na siya, mix. Lagyan ng 1 bowl of water or 1 cup of water. Pakuluin natin. Tsaka ilagay na yung radish. Put the radish. Boil natin ng 2 minutes. Tsaka natin ilagay sa pressure cooker. Habang inaantay natin guys, salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin and sa nanonood sa aking video. Thank you. At saka yung hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Press the subscribe button and the bell button para ma-update kayo sa susunod na aking video. Thank you guys for watching. At sa lahat ng subscribers ko, thank you for the support. Salamat. Medyo ninenervyos tayo dahil ngayon lang tayo nagka-voice dito sa ating recipe. Lagyan natin ng spring onion or parsley sa ibabaw. Pwede nyo i-match sa salad or any vegetable. Main dish ito. Ganyan lang siya guys. Salamat sa panonood. Ingat. Thanks for watching guys. Bye. See you sa susunod na aking video.